Assalamualaikum silakbat kapathan. Welcome to my channel po. Dito na naman gagawa ko ng siopao. Ito mga gamit ko. So itong minced beef yung gagamitin ko, which is dalawa nito. Ito pa yung bawang sibuyas. And then magpapainit ko tayo ng dito. So gigisa natin sila dito. Ayan po yung minced beef. At saka ito po cornstarch and water. Ganyan po karami yung cornstarch. Dalawang kutsara pong cornstarch. So, 2 tablespoon ng cornstarch. So, use mo natin sa water para ma-dissolve po siya agad. And then, igigisa na natin itong bawang sibuyas. So, ayan po, ginigisa po natin. Pag medyo umiba na ang kulay ng bawang, pwede na po ihalo yung minced beef. So, ayan po yung minced beef. At mabango siya. Hindi pa nga luto, pero mabango siya. So, lagyan po natin isang kutsarang vinegar at 2 kutsarang toyo. Okay, pwede yung 2 kutsarang vinegar. Depende sa panlasa nyo. And then, 2 kutsarang, ayaw ko masyadong maalat, salt. Tapos, 1 kutsarang paminta. At mas maganda dito pag nilagyan natin ng chicken cubes, mas masarap siya. Kasi hindi ako nagagamit ng MSG or tawag doon? Vichin. So I don't use vichin kasi I love my body. I don't like vichin. Lagyan natin ng chicken cubes. Ganun. I-mix lang po natin na maayos. Pag matuwa po yung chicken cubes para mas malasa at mas masarap. Ito po yung mixture natin ng cornstarch and water. I-mix na natin siya. So, ayan na po siya. Naging kulay brown. So, mga katatlong kutsarang toyo nilagay ko. And then, i-mix natin yung mixture natin ng cornstarch and water. Ayan. Tapos, i-mix natin na i-mix para hanggang siya ay lumapot. Medyo malapot. Huli pa natin nilagay yung sugar para hindi masyadong masunog. 1, 2 and a half sugar po. 2 and a half spoonful of sugar. Ayan. At ganito po yung amoy talaga ng siopao asado. First time kong gumawa nito pero alam ko na yung amoy ganyan. Nakakamiss. So, lagyan po natin siya ng black pepper. Depende po sa gusto ng dami nyo. Yan, tapos ihalo po natin mabuti. At huwag po masyadong malakas yung apoy para hindi po masunog. So, ayan na po yung result. Tapos na po pagluto ng palaman ng siopao. So, pupunta tayo sa dough ng siopao.
an hour, ganito po siya, mabula na. Kaya may mga bunga pa rin. Pwede kaya halo tayo mix. Pwede ko na kaya tayo halo to. Ayan na po. I-mix natin to dito. Ito po yung flour natin kanina. So nalagay po natin yung dough. Ito po yung flour natin kanina. Nalagay po natin yung mixture ng yeast at sugar and water. So gagawa tayo ng buta sa gitna para andun sila mapupunta sa gitna. Ayan. Ihalo lang natin. Ayan po, i-mix po natin siya maigi. So mahigit na 1 oras at kalahati yung paghintay ko para bumula siya. Kaya nung bumula siya, pwede na siya i-mix. At ayan po. So ito po yung dough, minimix ko pa. Ang hirap, ang tigas pala. Kung medyo sobrang matigas, haluan nyo ng tubig hanggang sa maging maayos pa siya. Para naglalaro pa tayo ng play. Play down.